Make sure na nakatanggal. Ito yun, di ba? Because if you have... Ba't nag-i-English? Siyempre, ipapadala kay Nathan yan eh. Ano ba yan? Ano daw? Ayan yung bago. Isang talim lang yan, Bong, o may sa mga sizes? Pero ito yung para sa ano, size niya dito. This is what you call the ring. The ring. Oh, there's so many ring here. Hindi ba yan linalagyan ng gasa? Oh. Yung sobat. Gasa, yung ano, pampadulas. Grasa yun. Oh, yeah. So this is the new This is a new one. This is the process how to lock it. Okay. This. may tendency bang lumipad yan kapag hindi nakaano? Pag maluwag to. Kaya Oh, dapat hindi siya umaalog bago pa andarin. Tulad yan. that's so scary. Testingin mo muna. Wala nang tendency yung lumipad yan, pero baka mag-wiggle. Tamaan pa yung kamay mo. Tawag doon, wiggler. Wiggler. Yan, make sure na may ikot siya ng maayos. Pampaano din niya, pang lock. You put this here. Make sure you lock it. This is the safety protector wheel. Anong tawag sa machine na yan, boy? Miter saw. Ha? Miter saw. Yan na. Kaya. Saan yung prinipress? Okay, we'll try it now. Wow! Yeah, so smooth. Hindi siya maingay. Patingin, anong nangyari, Hay? Ano na? Mapurol na siya. Ilang years to, boy? Oh. So, saan na to lagay? Oh. Pareho din yan? Oh. Oh, another one. Here. Kaya hanap ako ng isa pang set. Saan galing yan, boy? Saan mo kinuha? Ano ha? Binili yan.
Hindi sa mo galing dito. Ako siguro, no, kung maigin ano, kung inaapag ang bagong tapos, yung kaya na. Yun na, may isa pa nga, ayun o yung maliit. Oh. Hindi maganda yung pagbigat, ano, tinga at pintura. Titinda ng pintura. So sharp. It's so sharp. Mhm. Wala siyang masyadong ano ah. Yung mga may maliliit yun kanina. No, malaki tong ano niya dito, guys. It's a beautiful. Where? Laki na ng shop ni Butchoy eh. Oo, nakita ko siya kanina kahapon pa. Laki-laki eh. Ay stainless pa nga eh. Sa harap nila? Oo, yung dating ano doon. Parkingan, ginawang ano. Paglabas ng iskineta, Ang pangalan Butchoy talaga. Butchoy talaga. Store. Oh, what happened to this? Baka na ano, natubos nila. Nasanda ng sa... Pula. Ang laki na yun. Let me try again. Try it. Ay, nagtawag ito yung mga martilyo. Ito yung toolbox. Hugutin muna ba bago ano punas.